Arano ka matomit menit gulit wayami yaro siring kayabik sulons bungbungan ubi tagsakbo sad bayobi gunudi gunudi. Dry season in Mount Siklit Baco Natural Park. A challenging time for life to thrive. Food is scarce for both Tamarao and Taobuid. But it is also the time to begin another cycle of growth, using one of nature's most powerful forces. Sa kaingin talaga, hindi maiwasan simula't simula pa. Itong kukunan nito ay kung unang panahon, kasi walang may magbawal parang sarili namin. Yan. Masisilab yan. Kasi sa tabi-tabi dyan may mga bes, may mga nami. Yun, kaya hindi yun maiwasan talaga magasilap talaga kami. Ang paghahanda po ng kaingin ay una pagtatabas. Ang pagkaraan po ng 2 buwan, magsunog muna. Then ang tawag po doon ay yung sa paglilinis, magdudulok. Ngayon, pag nalinisan na po yung kaingin, pagdating po ng Mayo, saka lang po magtatanim. And the dry season in this part of Mindoro is characterized by one practice, is the use of fire. And inside the park, the fire is used both by the park authority to enable the rangers to spot and see the tamaro in the grass. And then there is the Taobuid, who are using fire also in the grassland as well, in the slopes of the hills, but for hunting purposes. So on one side, you have the use of fire, which is a habitat management by the park, and on the other side, you have a cultural practice of the indigenous people and Taobuid here. Using fire for their kaingin has been an integral tool for the survival of the Taobuid. For hundreds of years, patches of forest have been burned and regrown to support the diversity of life. But in recent years, the viability and sustainability of this practice is being put to the test. For the Taobuid, the cyanide-laced survival root crop namit is more important than ever. Sa tag-araw po ay nagsisimula po kami ng March hanggang April po. Papatuyuin po namin ito, then yun po yung pinaka-imbak po namin na pagkain para po sa tag-ulan. Ito po yung yung laman ng nami, yan. Actually po na siya, kulubot na po siya kasi hindi na po ito yung tamang buwan na na tagnami po talaga. Pero ito po siyang laman. Ito po, dilaw po. May amoy din po siya, mabango, kaya na-attract din po yung mga honeybee. Nagpo-pollinate din baga sila. Yun po yung ginagawa nilang anong tawag doon, yung sa pulot. Ito po yung pangunahing hinahanap namin kasi nga nandyan siya, natural siyang tumutubo sa kagubatan. Hindi na po kami pumupunta sa ibang lugar para maghanap ng ibang pagkain kung walang-wala na talaga. Ayun, ang ginagawa po namin talaga, magnanami po kami.
Lalagyan po natin ng kahoy na aranan din. Ibabad po natin. Ayusin po natin ng maayos kasi ihiwalay yung bawat The root crop na mint grows in wilderness left untouched. Bringing back biodiversity will also bring back sources of food for all its inhabitants. Yung mga dating tinatanim namin dito, nung baka nagtatanim kami ng mga kamuting kahoy, may tanim kami dating to ng sayote, mga patatas at sa mga repolyo din, nagtanim kami dito pero hindi nag-click dahil gawa nga ng kulang kami sa pangangalaga at saka yung mga kamote, yan mga tinatanim namin. Saka itong mga abukado, kaya naglago itong station to, nagtanim din kami ng mga abukado, kaya mga langka na itong iba. Nakatulong din sa aming mga rangers, gawa ng mayroon kami pagkukunan mga prutas dito sa paligid ng Station 2. Dagdag pagkain at sa kukunti lang ang madadala nila dahil meron na tayong inaasahan na dagdag na pang araw-araw na pagkunan ng pang-ulam, kung ano man nandyan na tanim, ng parang bahay kubo itong gagawin ng permaculture na kandak ng DAP. Ito po ang tulong ninyo sa amin ay malaking bagay po na kumpara sa amin. Imbis na bibili po kami ng supply namin ay hindi na dito na sa iglit na. Restoring the balance while creating abundance within the ecosystem. It is an unending journey that can only be traveled by taking small steps, with everyone involved. Iba't ibang puno na itatanim ngayon sa landing. Then ito po yung balya na pagkain ng katutubo na isa rin siyang punong kahoy na malaki na hindi lang siya pagkain ng katutubo, pagkain din po siya ng mga ibon. Then ito po yung malunggay, isa din po siyang madali siyang lumaki. Then po yung igyo, siya po yung matagal talaga siyang lumaki pero malaking puno po siya. Kaya kailangan na may malaki, may medyo yung para yung paglaki nitong igyo, masuportahan din po yung kanyang paglaki. Hindi namin umasa o hindi namin tinitignan ang inyong tanim. Yung ang tinitignan namin yung sarili naming kaugalian na kung ano lang yung itatanim namin, kung ano lang din ang limbaw na ganami, yun lang. Ang pangarap ko ay manatili po sa aming kinagisnaan na kaugalian simula ang aming matatanda o magulang. Ang mga taubuid, gusto nila na mapanatili ang kanilang tradisyonal na kultura tulad ng pangangaso at pangunguha ng produkto mula sa mga sagubat, no? At yung paggamit ng apoy sa pagsasaka o kaingin. No? Ang ganitong klase ng kultura, nangangailangan ito ng isang masiglang kalikasan, no? O healthy environment. No? Pero itong iglit dito sa lugar na ito ay degraded landscape na, no? Naging dominant na ang damuhan o grassland, no? Naging mababa na ang biodiversity at yung soil fertility mababa na rin, no? Kaya ang ginagawa namin dito, no, ay isang pag-aaral kung paano natin mapapanumbalik ang sigla ng kalikasan o how to restore a healthy, diversified at functional ecosystem, no? At unti-unti naman may ilang mga taubuhid na nagkaka-interest sa ginagawa natin. At sana ma-demonstrate namin na ang lugar na ito na sa ngayon ay puro damuhan ay maaaring maibalik, no, sa mas mayabong na kalikasan kung saan
nabubuhay ang samut-saring wildlife, no, kasama ang mga taubuhin.